Okay. So, punta tayo dun sa bundok. Lalakad tayo. We're going to Batad. Batad no, Batad not Batag. Ifugao. Okay. Nasa taas kami ng jeep. Going to Banaue. Okay. Here. That's Batad, not Batang. Okay, we are going to Batad. Bulaga! Apa? Okay. So, punta tayo dun sa bundok. Lalakad tayo. We're going to Batad. Batad no, Batad not Batag. Batad. Batad. Pagkalit ulo. Ano yun? Makakaisa mamaya ay may anak. Kaya mo na. So that's how it is. Ano, kaya ninyo? Hindi ko kaya salit. Aba, Iyan. kaya yan. Kani. How about you, mami? Tuwawas kay sa kuwebang kuon na kuon. So, lakadin natin yan pababa. Go. Oh my God. Tatintay mo. Go. Dulas. Tandaan lang, hindi naman kailangan madaliin. Ano lang tayo, lakad na. Kahit lang. Ano lang, lakad itik lang tayo. Sa Thailand. Ang kalit pa naman ito dito. Hindi malabo. Mami, dito ka, sa likod Yung medyo ko. sunod sa akin yung medyo para matulungan ko siya. Ito medyo mataba. So, Lakad. Okay. Come here, mommy. Let's go around. Okay, pakaliwa, pakanan. Okay.
Banaue Terraces or hanggang Palayan. Grabe, nakakatakot mag see right there. So, this is it, pansit. Ete. Woo! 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 Oh, grabe ang binababa namin ito. Kahit ang malaki, tapos yung tita, Right there, oh. Oh, come on. hey! Ganda rito, sarap.